Hi guys, this is Parla again. For today's vlog, may isi-share ako sa inyo about NSAIDs, kung narinig nyo na to, meaning non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? So, ano ang purpose nito sa atin? Ito ay mga gamot na kalimitang ginagamit natin. Very common sa Pilipinas na ginagamit, alaksan or naproxen, mefenamic, NSAID din ang tawag doon, ibuprofen. Ito ang mga hawak na meron. Ito ang mga sample na meron ako nito. So, bukod doon sa mga nabanggit kong mga yon, ibuprofen, NSAID din ito, nabilong siya sa NSAID family. Mefenamic acid, baliktad no sa ang kita diyan sa mefenamic acid, diclofenac or yung Voltaren, diclofenac sodium, diclofenac potassium, anything na diclofenac, commonly known as Voltaren, is diclofenac pala ang generic name. So ito Olfen is also diclofenac, or also has diclofenac sodium generic name. So aside from that, meron din tayong creams na may NSAID din siya, nabilong din siya sa NSAID. Katulad nito, diclofenac na cream, meron din ganyan. And ito din, kung higher level na ito, Celebrex or Celecoxib, and diflunisal, etodolac, ketorolac, ketoprofen, meloxicam, pyroxicam, which is mga higher level na nga na klase ng NSAIDs, sulindac, tolmetin, indomethacin is nabilong din siya sa NSAID. So, ito yung mga NSAIDs na mga nabanggit ko, which is maaari ding ginagamit ninyo, iba, or mostly ay over-the-counter siyang nabibili. Lahat pala, over-the-counter siyang nabibili. And, aside from this nga pala, acetyl salicylic acid is also an NSAID, which is napaka-common na kilala din natin na aspirin. Ang aspirin ay acetyl salicylic acid kasi yon. So, nabilong siya sa family ng NSAID. Ano nga ba ang action nito sa ating katawan? Ang action nito is ini-inhibit prostaglandin sa ating katawan. So, naririnig natin, di ba, sa commercials ng mga gamot na it inhibits the prostaglandin formations, so blah blah blah. So yan yung action niya sa ating katawan. Ano nga ba ang prostaglandin? Ito yung hormone na nire-release ng ating katawan pag meron tayong natural action or reaction ng ating katawan pag merong something wrong sa loob ng ating katawan. Nga, katulad ng, ano-ano mga ito? Katulad ng, the best example is sa mga babae ha, kung hindi sa mga babae, yung menstruation, 'di ba? Pag nagme-menstruate ang babae, merong contraction of muscle sa loob ng uterus. So nagko-contract yung muscle, uterine muscle ng babae, kaya siya nagko-cause ng pain. So painful menstruation. Napaka-common yung dysmenorrhea. So, one good example yan. And aside from that, yung sa toothache, 'di ba? Pag masakit yung ngipin natin, nararamdaman natin na parang kumikirot-kirot. So, yun yung contraction of the muscle. So, nagre-release ng prostaglandins yung ating katawan para mag-contract yung muscle doon. Which sends information to us para malaman natin na may something wrong doon sa part ng katawan natin na that would give us a hint or action, or para magkaroon tayo ng action, para may gawin tayo doon. And aside from that, pag meron tayong injury,
So, nagkakaroon din ng muscle contraction, katulad ko, merong masakit dito sa akin. So, nagko-contract yung muscle, nagre-release kasi siya ng prostaglandin, may inflammation, makakapa natin meron din inflammation. So, yun ang effects ng release of prostaglandin sa ating katawan. May contraction of muscle, may inflammation, kumikirot-kirot, nararamdaman natin, di ba, sa ngipin, namamaga. So, kaya tayo bumibili ng mga ganitong gamot, mga NSAIDs, para ma-relieve yung ating pain and also the inflammation. So, ito yung purpose ng NSAIDs na mga gamot. It will inhibit the synthesis of prostaglandin, therefore malelesen or mawawala at all na yung inflammation ng some parts ng ating katawan na may problema, and also the pain, kasi nga yung contraction niya i-inhibit niya yung release ng prostaglandin, which causes the contraction and the inflammation. So ito yung mga yon. Again, ibuprofen. Nakikita ba dyan? Ibuprofen. Sa oral tablet lang ito. Wala akong sample ng mga syrup or suspension na pangbata kasi syempre adult ako. Ito lang na meron ako dito na pwedeng ipakita sa inyo. Ibuprofen again, and mefenamic acid, and a higher level, celecoxib or Celebrex. Ayan, baliktad pa. Celebrex. And diclofenac. And ayan, diclofenac again. So mga ketoprofen, naproxen, Flanax forte. Gusto pa natin ng matapang. Kung ano-ano man yung mga yun narinig nyo, iisa lang yun. NSAID ang tawag doon, which is yes, yun ang action sa ating katawan. So, bakit ako meron ito? Kasi nga, di ba, nararamdaman kong may sakit dito, na-inflame right after ng aking COVID vaccine. So, from time to time, pag may attack siya, ginagamit ko siya. So, para sa akin, hindi ako nagpa-check up, pero na-predict ko lang na siya, gouty arthritis itong, meron na akong gouty arthritis after kong mag-vaccine. Kasi bakit? Ibuprofen. Ito is the best medicine sa mga may gouty arthritis. Kasi nung ininom ko siya, every time na iinom ako ng isang tablet, nare-relieve ito, nawawala yung pain. Pero bumabalik. Ganun talaga ang gouty arthritis. Bumabalik-balik talaga yan. So, anyway, another topic naman yun. So, ito ay maganda, nakakatulong sa atin. Yes. But, not in daily consumption. Hindi siya maganda. Alam mo kung bakit? Kasi, number one big problem sa mga ganitong gamot ng mga NSAIDs is magkukos ng renal problem. Ano yun? Masisira yung ating kidney. So, pwedeng at first in just a matter of days, pwede kang magkaroon ng acute kidney injury. Hindi mo lang nalalaman, but nangyayari yun. Yes, kahit kanino, walang pinipili, bata man o matanda. Maraming mga pasyente kahit bata lang, 30 plus, as long as hindi sila marunong gumamit nito. So, anong mangyayari pag nagkaroon ng acute kidney injury? Masisira yung ating renal function. Renal function, ibig sabihin, yung sa kidney natin, ito ang magsisira ng ating kidney. Kasi, ang gamot na ito ay nephrotoxic. Nag-vlog ko. Ang gamot na ito ay nephrotoxic, meaning sisirain yung ating kidney. Yung nag-filter pala ng mga iniinom or kinakain natin is pwedeng ang liver, pwedeng ang kidney, yes, yun ang nagfi-filter ng mga yun. Pag nasira itong vital organs na to, isa man sa vital organs na ito is, it's like you are killing your body. So, hindi siya maganda. As much as possible, preserve
alagaan kasi marami pa tayong tatahaking panahon hanggang sa pagtanda natin. Pwede tayong magkasakit ng kung ano-ano, hypertension, heart problem, which will force us to take in medications, and those medications, especially antihypertensive medication, yung mga sa diabetes is both either nephrotoxic or um, serotoxic, meaning toxic siya sa liver natin. So, again, let's go back to NSAIDs. Like, ang very common, ibuprofen. Kilala sa Pilipinas, ano-anong mga gamot meron ang ibuprofen. Alaxan. So, that is with ibuprofen. And aside from that, hindi lang yun. Yung kilala nating Flanax, NSAID din yan. Voltaren or diclofenac or mefenamic acid, yun yung mga NSAID na mga gamot. So, gamitin lang natin ito kung kailan natin kailangan, as much as possible. Huwag uminom ng huwag siyang gawing parang vitamins na ng katawan natin na araw-araw nating iniinom. So, hindi siya maganda kasi sisira yun either ng ating liver or ng ating kidney. So, liver, serotoxic siya pag sa liver yung ang tawag doon serotoxic. Pag kidney naman ang tatamaan, nephrotoxic. So, hindi, believe me, we cannot afford to damage these vital organs kasi kailangan natin ito nga hanggang sa habang may buhay pala tayo. So, alagaan natin kasi mga kailangang treatment pag nasira yung ating liver or yung kidney natin. So, yung kinatatakutan nating dialysis, so yun ang pinaka worst thing na pwedeng mangyari sa isang tao. So anyway, acute kidney injury is pwedeng mangyari anytime. Bakit ang isang tao ay nagkaka-acute kidney injury? Lalo na kung umiinom sila lagi nito na hindi kumakain, or either way, pag hindi kinaya ng hindi ganun kalakas yung kanilang kidneys. So, kaya sila nagkaka-acute kidney injury. In just a matter of days, pwedeng mangyari yun. So, bukod dito, meron itong side effects. May side effects itong mga gamot na to. Dizziness. Yes, napaka-common ito. Gastric irritation, napapansin natin pag umiinom tayo nito, mahapdi yung tiyan natin. So, para maiwasan yun, kumain ng maayos, eat your meals before taking these medications or this medication. Pwede ring mag-cause ng hypotension ito. Kaya pag yung mga tao na umiinom ng amlodipine or any calcium channel blockers is magkukos siya ng toxicity. Bakit siya nagiging paano siyang naging nagkukos ng hypotension? Because of the toxicity effects nito. Parang ina-amplify niya yung effect ng amlodipine or calcium channel blockers na iniinom natin, ng mga gamot, yung mga gamot sa hypertension. Kasi parang ina-amplify niya, parang binuboost niya. Parang ito yung pinaka-booster effect ng gamot na iyon. So, kaya nagkakaroon ng hypotension yung mga hypertensive na umiinom ng calcium channel blockers pag umiinom din nito at the same time. And nagkukos din siya ng hypoglycemia sa mga taong diabetic kung sila ay umiinom ng oral hypoglycemic medications. So, yun din, ina-amplify niya din yung effect ng oral hypoglycemic. Kaya nag-hypoglycemia ang taong umiinom ng ibuprofen kung siya ay diabetic na nagtitake in din ng medication na oral hypoglycemics. So, at risk din sa bleeding, kaya hindi pwede ang may gastric ulcer kasi magkukos siya ng hindi lang siya magkukos ng gastric irritation, and magkukos din siya ng gastric bleeding. And aside from that, blood dyscrasias or yung may sakit sa may clotting problem sa katawan, kaya hindi pwede ang ibuprofen kasi magkukos ng bleeding ang ibuprofen. So,
Contraindicated din ito sa mga taong umiinom ng warfarin kasi it will cause bleeding, and phenytoin hindi rin pwede kasi it will also aggravate the effect of the phenytoin. So magkukos ng toxicity. Merong toxicity effect pag ang taong umiinom ng phenytoin ay iinom ng NSAIDs. Very common side effects is abdominal pain, nausea, vomiting, which is also a sign of hepatic damage. So, kaya hindi pwede ito sa mga taong may sakit sa kidney, and also hindi rin pwede sa may sakit sa liver kasi nga serotoxic din siya at the same time. Katulad ng nabanggit ko kanina. May mga tao kasing prescribe na uminom nito, lalo na yung mga may gouty arthritis, yung activities of daily living nila or even yung kanilang work ay naapektuhan na, kaya sila nagsisik ng medical treatment, in which also nireresetahan sila nito, but of course, merong monthly monitoring ng hepatic function and liver function. So, which means minomonitor din yung kanilang kidney and liver pag umiinom sila nito or nire-resetahan sila ng mga doktor nito. Kaya, makikita nyo, uh, hindi siya, pwede siyang bilhin or over the counter, mabibili natin siya, pero dapat meron pa rin tayong guidance ng ating pharmacist and the doctor, kasi nga kailangan ng monitoring ng ating kidney and liver. Kaya hindi siya safe na uminom lang tayo basta-basta without seeking medical help. So, pwede magtanong sa ating pharmacist, and of course, sila yung mga experts sa medications. Yes. And pag iniinom to, dapat take your meals first, complete meal before you take in the medication. And aside from this, drink milk if you take these medications. Kasi, di ba yung milk, meron siyang chemical content or contents na mag-coat ng lining ng intestines or gastric lining, kaya siya nalilesen yung gastric irritation. So, just take your meals and drink milk pag umiinom nito. And may mga gamot na mababasa natin minsan na enteric coated na medication, which is pag may nakita kayong ganun or pag sinabi ng pharmacist sa inyo na enteric coated itong gamot na ito, which is hindi siya pwedeng i-crush, hindi siya pwedeng putulin kasi doon lang siya pag ininom ito, doon lang siya dapat magdi-dissolve sa loob ng ating stomach. And kasi merong mga tinatawag na enteric coated medication, and isa itong mga gamot na ito, like ibuprofen, merong enteric coated ibuprofen tablets, kaya hindi siya pwedeng i-crush, either i-crush or i-half, kasi design siya na doon lang siya loob ng stomach, kasi yung kanyang desired effect is achieved when inside the stomach. So, hindi dapat ito i-crush or i-break pag mga enteric coated medications. And I don't know kung nabanggit ko kanina. So, ang purpose nito is, hindi siyang gamot sa fever because it controls the body temperature. Also, it controls inflammation and treats pain. So, pain reliever siya. So, yun ang purpose niya, tatlong purpose. Controls body temperature. So, pwede siyang sa fever, antipyretic, ang tawag doon pag para sa fever, and anti-inflammatory, and pain reliever. So, ito yung three purposes ng use of NSAIDs or non-steroidal anti-inflammatory drugs. One special tip for you guys is self-medication of NSAIDs or these medicines.
should be limited only to a maximum of 5 days sa children, 'di ba? Nagbibigay din tayo ng ibuprofen sa mga bata. Pag hindi siya responsive sa paracetamol, so ibuprofen or diclofenac binibigay pag hindi responsive sa paracetamol yung fever ng bata. Pinagpa-partner kasi ng doktor, either paracetamol